Welcome back again to Develop TV mga kapatids. At mga kapatids, ang gagawin po natin ngayon is regarding doon po sa kumakalat na bird flu, no mga kapatids. So dito tayo sa loob. So tingnan natin mga kapatid natin. So regarding po doon sa kumakalat na virus is nakita ko po sa nag-research po ako sa Facebook. So nagtingin-tingin po ako mga kapatids is ang nandun po mga kapatids is sa Nueva Ecija lang po yun, no mga kapatids. Isang poultry ng mga pugo ba yun mga kapatids, kung di ako nagkakamali. Sila lang po yung natamaan. Isang poultry lang po yun mga kapatids. Kaya sabi ng mga iba baka daw matamaan yung iba, kaso poultry po ng pugo yun. So doon lang po yun mga kapatids. So namatay na virus po yung mga pugo nila. Nilibing nila agad para wala nang mahawa agad mga kapatids. Dahil syempre, kapag hindi mo yun inasikaso at nahawa pa sa iba, mga kapatids, damay-damay yun, mga kapatids. Kaya nilibing nila agad. Mas minabuti na ilibing agad, mga kapatids. Kaya sa mga nangangamba na mabird flu yung mga kapatid nila, huwag kayo mag-aalala mga kapatids, lalo na dyan sa mga sa kalapit ng Nueva Ecija. So dito sa Pangasinan wala namang bird flu na natamaan, no mga kapatids, sa Nueva Ecija. So doon lang po yung natamaan, yun sa isang poultry ng pugo mga kapatids. Kaya huwag kayong mangamba mga kapatids, mga taga Aurora, mga kalapit bayan ng Nueva Ecija mga kapatids. Kaya okay mga ngamba, dahil may nilabas naman na memo na doon lang po isang poultry ng pugo. Kaya okay mga ngamba mga kapatids. So meron pa isa mga kapatids, yung about sa racing pigeon industry, no mga kapatids. So may kumakalat yata na stop na raw ang racing pigeon sa Pilipinas, no mga kapatids. So regarding na naman dyan mga kapatids, ang nakikita kong research is wala po yatang dito mga kapatids, wala po yatang nilabas na ganun. So di ko sure mga kapatids. So yun lang yung nakita ko, wala yatang nilabas yung sa papel na cancel wala na raw ang racing pigeon. Ang pagkakaalam ko mga kapatids is lang po, cancel dahil sa COVID-19 yung summer race mga kapatids. Cancel lang, baka i-reschedule yun mga kapatids, dahil yun, no, nagkaroon tayo ng problema yung kinakaharap natin ng buong bansa. So sana matapos na to mga kapatids, yung COVID-19, no, NCOV yung sabi nila mga kapatids, dahil marami na apektuhan ng mga tao dito, lalo na yung mga nagtatrabaho, no, mga kapatids. So yun yung ating isang mga kapatids, dahil syempre kailangan ng mga Pilipino ang pera. So wala rin sila magagawa kundi mag-stay at home na lang mga kapatids. So home quarantine na lang natin mga kapatids, para sa safety na rin ng bawat isa sa atin. So may kung yung barangay or mayor nyo dyan walang ginagawa, lalo na dito sa Pangasinan. So may isang bayan dito na hindi niya ginagawang kanyang trabaho mga kapatids, dahil walang quarantine checkpoint, walang mga pulis na nagko-quarantine sa bawat barangay at sa bayan mga kapatids, dyan sa Mapandan mga kapatids. Walang pulis na nagko-quarantine,
nagche-checkpoint, hindi hinuhuli yung mga nagpapasada, mga kalapatids. Bawal yun, di ba? Kaya dyan, hindi mahigpit sa Mapandan, mga kalapatids. Dito sa Maldan, sa bayan ko, mahigpit. Maraming pulis, may sundalo, checkpoint ka, huliin ka, mga kalapatids. So dito sa Mapandan, walang ganyan. Lalong-lalo na kapag quarantine, yung curfew ng 8 to 5, ay maraming lumalabas, mga kalapatids, dyan sa Mapandan, mga kalapatids. So yun yung isa sa mga kalapatids, no? So back tayo sa racing. So suspend pa yata yun, so race schedule nila, pero tuloy yata yun, mga kalapatids. Na-postpone lang talaga yung date dahil dito sa NCOV na tinatawag nila, mga kalapatids. So sa next natin pag-usapan, mga kalapatids, is regarding doon sa mga makakasama sa ating raffle, no, mga kalapatids. So lahat ng nagko-comment, kukunin ko lahat ng names ng mga nagko-comment mula umpisa ng video natin hanggang sa latest na video natin, mga kapatids. Dahil may gagawin naman ako, mga kapatids. Kung nabunot ko yung pangalan nun, mga kapatids, yan, i-check ko muna yan, mga kapatids, kung active ba siya sa ating channel, para maging fair sa isa't isa. So mga active yung mga active na nagsishare, nagko-comment palagi, at titingnan ko rin yun sa Facebook, yung mga nagsishare ng mga kasi may mga nagsishare palagi, chat din naman ako, nakikita ko rin naman sa mga ginagawa nila, at isasama ko rin naman yung mga yun. Di sa nagko-comment sa YouTube, at least sinishare nila palagi yung sinishare kong link sa Facebook, sinishare nila yun sa mga group. So dapat gawin rin sana yung gawin nyo, mga kapatid, dahil yun yung kailangan ko rin para mas makilala tayo ng mga subscriber na iba. So hindi lang tayo yung nandyan, mga kapatid. Dahil kung titingnan nyo, mga kapatid, makikilala yung ating YouTube channel kung i-share ka lang ng share sa ating YouTube channel. Mapapansin ng mga tao yan, mga kapatids. So hindi ko alam kung ilan na yung subscriber natin, mga kapatids, pero road to 500 subscriber tayo. Kahit kukunti pa tayo, 300 pa lang, lalago yan, mga kapatids. Taste lang, mga kapatids. So isa din na gagawin natin, mga kapatids, is ilalive po natin, no, yung pagbubunot, mga kapatids. So bukas siguro. So ano ngayon, mga kapatids? Friday. So bukas magla-live tayo. Magla-live po tayo na ililista yung mga names ng mga kasali sa ating YouTube channel. So ilalive ko yan, mga kapatids, dito sa ating YouTube channel. So abang-abang kayo dito sa ating YouTube channel, mga kapatids. Kung sana manood kayo ng live natin, mga kapatids, dahil i-live natin yung mga malilista sa ating sa ating YouTube channel, mga kapatids. So yung mga nagko-comment dyan palagi, automatic kayo kasali. Pero kapag nabuno kayo, titingnan natin kung active talaga kayo, mga kapatids. Dahil yun yung isa sa atin, mga kapatids, para maging fair sa ibang mga nag-e-effort palagi, mga kapatids. So yun yung natamaan ng mga kapatids. So naglilimlim na siya, mga kapatids. Sana maging okay na yan, mga kapatids. So yun lang, mga kapatids. So may na rin yung si Tiptor ito. Iwalay na natin yan next one, next day. So susunod na natin yung, mga kapatids. So yun lang, mga kapatids, sa update natin dito sa DIY lock. So binuksan ko yung ating Brida Slope para mag-ano na rin. So that's it, mga kapatids. Hanggang dito lang ang ating video.
mga kalapatids. So tandaan nyo palagi mga kalapatids, share mo itong video na to sa mga group na kalapati sa ating Facebook, group ng Kalapati Club. Basta kung kahit anong group yan mga kalapatids, basta kalapati at makikilala yung ating YouTube channel. So isa din mga kalapatids, tapusin mo tong video na to. So palagi nyo tatandaan, tapusin nyo tong video na to at para maging mataas yung ating watch hour at maabot natin yung Google AdSense mga kalapatids, dahil yun yung isa sa ating makakatulong mga kalapatids. At kapag meron na yun mga kalapatids, hindi ko kayo bibiguin, pangako ko sa inyo, magpapag-gift bird po tayo palagi mga kalapatids. Kahit maubos yung kalapati niyan mga kalapatids, basta para sa inyo mabibigyan ko kayo mga kalapatids. Walang problema sa akin yan mga kalapatids, basta maabot natin yung dapat para sa atin mga kalapatids. So hanggang dito na lang mga kalapatids. So ano pa hinihintay mo? I-like mo na itong ating video. Kung hindi ka pa nakalike sa lahat ng video natin mga kalapatids, umpisa mo sa una at i-like mo lahat mga kalapatids at comment ka na rin. So mga hindi pa sa mga bagong DIY Loop TV pa lang dyan na subscriber natin, umpisa mo sa una, i-comment mo, mag-comment ka. At sa mga bago ulit, i-share mo to sa ating sa Facebook at para makita i-share mo yung ating video sa Facebook at sa mga group ng mga kalapati sa Facebook mga kalapatids. So click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating video mga kalapatids. So auto share mo na to sa Facebook mga kalapatids, huwag mo kakalimutan dahil malapit na ang ating paraffle mga kalapatids. So yun lang mga kalapatids, that's it, peace.